Hello, hello, hello. Ayan, happy Mother's Day sa lahat ng mothers dyan. Aso naman. So, you need a logo. The obvious choice is going to Fiverr and finding a Ayan, happy Mother's Day, Kabsat Igorota. Ayan, thank you, Kabsat. Salamat sa patamsak. Ayan, thank you. Ayan, nag-love shoutout sa inyong lahat dyan. Happy Mother's Day to host at sa lahat ng mga mamshi yan, sabi ni Igorot. Ayan. Salamat, Sisi.
Ayan, salamat. Thank you, Igorota. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan. Or type mo lang sis, Ilocana. Ayan, Auntie Joanne. Hello. Akyat kante. Happy Mother's Day. Wait lang. Saan na yung hagdan ko? Ayan, Auntie Joanne. Hello. Mag-reflex ako ng mga ano. Ayan, may premiere ka pala. Tusukin ko na ha. Ayan. Pang 3 ako. Igorata na, nakatamsak na ako. Tapos panoorin ko to. Ayan. Di sinaknak kong prepare maluto. Sige lang, auntie. Thank you, host. You're welcome. Hello, Nanay! Happy Mother's Day! Nanay Jovita! So, doon banda may nag-picnic doon, oh. Happy Mother's Day! Hi, Suri Vegan Channel! Hi, Kabsat! Thank you from Toronto! Wow! Thank you, Kabsat, sa pamamasyal. Ayan, kung gusto nyong umakyat, guys. Ayan, nandyan yung hagdan. So, this is the beginning of the start. Papunta ng Looking Village. Wow! Ayan. I miss Hong Kong. At least dito may konting shade. Natatakpan si init. Dito pala. Ayan, di maanak la. Umuli akton maminsan, Kabsat. Di maanak la. Sige, Kabsat. Thank you. Ayan, kung may community kayo dyan, pwede nyo pong i-share ang ating live stream para magkaroon naman ako ng viewers. Charot. Ayan, mag-type ka ng Ilocana dyan, Kabsat. Sorry, Bigan. Right side. Yan, natatanaw yung Para ibaba ni Nightfoot yung bahay mo. Sa gitna ng tubig. Oy, He Vlogs! Ayan, thank you. So, andito na ako guys sa Looking Village. Dito sa Yamo Bay, part of Sunny Bay. Ayan. Malapit lang sa sea.
Ayun oh, may bahay sa gitna ng tubig. At saka yung tulay nila oh. Ayan, Auntie Pilipina. Happy Mother's Day, Ate Locana. Ayan. Thank you naman. Gwapa Ay, natin, Ate Pwede Locana. atang magluto dito. Thank May you naman gasol dyan, agad Boards. dito. Ayan. Wala man tayong viewer. 6 lang tayo. Ayan. Thank you. Ayan, nandiyan din. Ayan, thank you, guys. Ayan, akit ka ba, Boards, or busy ka? Bong 23 Production, kumusta? Gwapo, sabi ng Auntie Pilipina. I-try ko nga din ito. Ayan, may galap shoutout Ganito mga pala, mami oh, nandito. Yahoo! Sabi ni Kaya gusto ko Auntie siyang Pilipina. Hindi Ayan. pala, ito na pala yung nagsishake. Guys, dikitan nyo din si Nanay Jubita, guys. Si Ken Russell, guys. Binaba nyo na Ganito yung ipuntahin niya. style sa Yam of Happy Mother's Day sa lahat ng mami. Sa amin ni Oye Vlogs. Thank you, Oye. Oye, tama ba yung pronunciation? Wow. Unique ang pangalan mo, kapatid, Ganito pala yung kahoy. Gusto kong lapitan yung sura. Talagang tinali pala. Oh. Pupunta din sila dito. Oh. Ganda dyan. Try nilang punta doon. No? Pero ako, ramdam ko yung pagka-shake niya. Ayoko. Yeah. Kung marulong Oy, akong lumangoy, why Mag-type not? ka ng Ilocana dyan, Oye, para si Nightbot baba ng bahay mo. Punta sila. So, wala pa akong nakitang magandang pwesto na pwede akong kakain muna. So, ko nga muna dito. Fishing doon. Medyo gutom na si Igor Rota Capture. Hahanap ako ng magandang pwesto. Yan, ang ganda pala dito. Ayan. Thank you naman sa 4 million in the house. Bard, saan yung regalo ko, Bard? Saan ba ako galing? Doon ako galing kanina. Inikot ko yun hanggang sa dumating ako dito sa kabilang bundok. Ayan, thank you, Kabsat Igorota. Ayan, day off nyo, di ba? Mas maganda dun, Kabsat Igoroda, mas maganda dun, maganda din sa Trio Beach. Nasa ano ba yan? May Sa tulip Luk- dito. Lukeng Village. ito Hindi yung pa ako papunta nakapunta dyan ng sa Lukeng barbecue Village. site. Ganda naman ng lugar dyan, nakaka-relax. Ay, sa Hong Kong yan, Kabsat Oy, sa Hong Kong. Ayun, sana may pwesto. Hindi ko napuntahan yon nung nasa Hong Kong ako. Parang may naaamoy ako dito na naiintindihan ko yung boses nila. Harang pa din, sabi ng Auntie Pilipina. Oh, dito pala.
Pero ang liit lang. Pero hanap nga ako ng pwesto para kakain din ako. May mga bata dito nag-i-enjoy. Mga family. So, pwede akong kakain dito. Yan, may space dito. Kakain ako dyan. And then, ayan o, mga food. Mag-swing nga muna ako dito. Ayan, salamat 4 million in the house. Magkikita lang kayo magmahalan. Sana nagpareban. Hindi ako nagpareban. Uy, linansya ko lang yan, Borge. Borge, saan yung regalo ko, Borge? Hello, Sisi. Hagdan, Sisi. Oy, kakantahan nato ni Milk. Kakantahan nato tayo ni Milka, guys. Wait lang. Baba ko yung... Ayan. Yan na yung hagdan, Sisi. Ayan na guys. 5 million in the house. Hagdan kaysa kasigwapa po. Ayan. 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 Akong nagtambay dyan, nagpahinga at kumain. So, punta naman ako sa kabila. Oy, ganyan pa. At may canteen din pala dito. Hello, Ma'am Shikikay. Hello. Nakapin po yung premiere mo. Hi, Sisi. Wait lang. Saan na ba yun? Mga tanim-tanim nila dito sa gilid. Ma'am Shukikay, mega love shoutout. Wax board, siguro the capture. Andyan pa ba si Filipina? Ay, nasa Ayan. harap. Oo, Happy Mother's nandyan Day sa mga baba. nanay ng mga gwapa dito. Andyan na pala si board. Oh, boy. Nagulat ako. Hindi ko nakita. Ang gwapa, Andyan oh, sana all. Saan yung regala ko? Hindi, nakaplansya Ayan, lang ako kasi lumilipad yung ano ko. Lumilipad Ayan, yung bangs kapag hindi na plansya. Binibit-bit ni Tidibber yung ano, yung bulak sa inyo. Mother's Day daw. Hoy! Grabe siya. Ito naman nakukuha. No, magpakita ka kaya gwapo. Ipagkita ka dyan, boss. Iba talaga ang mga ano. Iba Ayan, talaga ang Ano? Tuloy mo. Kasi Nil ka ba? Parang di na puyatan. Galing Sabi niya, kay "Anyo." Boss Benz, dumiretso kay Bines. Pagpunta ko kay Bines, patapos naman. Nako. O, hindi mo Yan, ko dito naman. So, nag-LS din ni Binis kanina umaga? Ay, kanina? Oo. Kagabi. Ano oras yun natapos? Alas 2 na Oo, yata. kagabi. Alas 2 siya natap. Yung Nakabakuna daw nag-instant premiere ako kanina, Borge. Hindi Oo, ka nandun ako. nakapunta. Nandun ako. Wala kaya. Si Filipina, ayun, Happy Mother's Day, Ma'am Nagdadrive Shukikay. ako. Tingnan mo. Nandito ko ngayon sa sakyan. Nakabidyo ako. Hindi ko pwede kakaano ko lang. Ah, Sige, sige. hello Milka, Hakul And Besa. sandali, kanta na ako pang Mother's Day dahil andyan na si share nyo naman tong live stream natin sa community nyo, guys. Hindi nga sana ako magtapos mag-LS eh. Nailabangan ko nga mag-LS ka kasi iparead ko sana sa'yo. Nalimutan ko si Gors Maria, nag-LS din. Hindi pa nag-online. O, sabay kayo ni Maria. Andun din ako kanina kay Oo. Maria. Nag-LS ka, Eh, Sport? Naka-LS Oo, ka? Oo, kanina. nag-LS siya kanina. Nag-extend ko gani Araw eh, naabangan na ko kasi. mag-LS si Ate Rocana. Nalimutan ko pa lang, naka-LS plus si Gors Maria.
Nag-LS Ay, ako kasi may kakantayan si Milka. Kakantayan si Milka. Uy. Kakanta ako ng ano, pang Mother's Na- Day. Oo, anong kantang Mother's Day yung iaalay niyo dyan? Ikat mo na. tatawag bigo Tagalog to, Nako, Tagalog. Oo, sa kagabi pa to Tagalog. Alam niyo kagabi to. pa tong mga bigo kantay eh. Mahal kong ina, masakit. Mag-move on ka na ba? Kayo kakantin mo. Tanging ina. Ay, Sisi, bagay ko daw yung bangs ko, oh. Di ba? Sana Bagay all sa'yo. bangs. Nako naman Ayan, yan. ayan. Oy, Ma'am Hindi Siti, na kay Mega Love shout out. Hindi na And this is nag-iisa for all the mothers. si Yellow. Si Yellow Bilat, hindi na siya nag-iisang member. Ayan, Happy kakanta na Mother's si Day sa Mika, lahat. guys. Tahimik na tayo. Okay, silent na tayo. Walang iiyak. Uy, huwag na isolo. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali na ay mamastan, ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising ang mga ngarap man din. Kung ang buhay ng kulay ang tatahakin, minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na paninindi, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo, ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal aakay sa'yo, aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko'y makamtan na. Sana'y di na magising ang mga ngarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin, minsan ay nadarapa, minsan din ay luluha. Di ka na paninindin, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo, ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal aakay sa'yo, aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko
ikaw ang pag-asa sa ating mundo. May gagabay sa'yo, ang alay ko'y itong mamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nalikay ng buhay ko. Buhay na kay handa, pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na. Your happy birthday. Anong kinakain mo ng boards? Palakpak! Ayan. Kumakain ako Ate Ako, Pilipina. dala-dala Kasi ko yung habang pagkain kumakanta ko. si Gabs Melka, lumalalim yung dimple. Grabe yung Habang dimple talaga yun. kumakanta, busy sa pagsubo ng mani. Nakita mo pa talaga yung dimple ko. Oo, kagabi pa eh. Ha? Akala ko nga, tinatago lang eh. Kagabi pa eh, kahit sila ni Gwaps din. Habang kumakanta yung mga lumang kanta ba, yung mga bigo. Naku, hindi naman to nakamove on, no? Grabe siya sa lumang kanta. Ay, asan pala si sino ba yung, Oy, sino na, Uhi Vlogs, mega love shout out. Boss, ano nang pangalan yung umakyat dito sa akin nun? Si Boss DJ. Oo, si DJ. Asan na siya? Galing, sa trabaho pa yun siguro. Kanta tayo ng hindi pang ha. Sige, linggo mo ngayon, kaya Sunday All-Star Best na kakantahin niya. Ala, aalis yan mamaya kasi may aakyatan siya mamaya. Ano sis? Di ba may aakyatan ka mamaya? Sabi ko mag-PM lang siya pag babalik ako. Okay. Hindi pa naman Ikaw na ang may sabi Yun, no? na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit kay lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Di pa nila alam tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Kahit anong mangyari, pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. At kahit ano pa ang sabihin nila'y ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan. Masakit, bakit mako'y nasa langit na. Aray ko, sabi ni Sis Filipina. At kung di ka makita, magkikiusap kay bathala na ika'y hanapin
at sabihin, ipaalala sa iyo ang nagkalimot ng sungkaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Oh, umasa ka, maghihintay ako kahit kailan. Kahit na umabot ang ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, magkikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, paalala sa iyo ang nagkalimot ng sungkaan na ako'y sa'yo kaya akin lamang. Kahit tayo lumpia. Wala pang breakfast. Wala ang agad. Yan, partida. Nagkakape lang yun ha. Pero ng aga-aga, naghihintay na. Grabe si Boy. Kagabi pa itong hinihintay. Di ko alam, magdamag palang hintayan ito. Ayan, may request yan. Miss Bro. May request. Awit ng ina daw. Pangingina daw, sabi ni Joe HJ, Mugalab shout out. Awit ng ina daw si Milka. Alam mo yun? Kaya nga, tanging ina. Awit ng ina ba yun? Oo. Awit kay ina. Meron dito awit kay inay. Nood na lang tayo to mamaya MMK o magpakailanman, Mother's Day. Pakinggan na lang natin to awit kay inay. Like, Papuntahin yung mga mga katropa nyo dito. baka may ano kayo. Lapag mo doon sa atin, hindi ka siya kumakalapag kasi isang phone lang gamit Sa ko. doon sa boards, Yeah. Trupang boards. Kasi Nahiya ako ikaw maglapag si Smil. Kasi pupunta yun sa si Madam Reyna, tingnan mo kanina, nakarami sa. Boards. Papuntahin mo si Arlene, si Smilka. Pupunta yun. Ilapag ba yun? Kilibre yun sila. At least taga-Canada yung pupunta ngayon. Papuntahin mo si Arlene. Boards. Tropang boards. Ayan. Lapag mo doon, sabihin mo, Lusob. Pakisupport naman. Yan. I-chat ko kalusok ko. Uy, ang bilis naka 1K na pala si Arlene. More than 1K na pala si Arlene Milka. Si Arlene? Oo. Oo. Naririnig ba ako? Mahina na lang. Here na sis, ayan, nandyan na si Sis Jen. Akyat ka ba Sis Jen? Yan. Kata mga gwapa. Happy Mother's Day. Awit ni Birds meron? Ay, wala akong ate, nasa labas kasi ako. Nagano ko ngayon, magsa-supermarket. Awit kay inay daw, sabi ni Auntie Joanne. Gusto ko nga magkanta si si Guaps Jen. Magre-request sana ako. Nag-aabang lang yung Teddy Bear. May dalang roses para sa Mother's God bless Day. everyone. Thank you all, Vlogs. Thank you sa pagdalaw. God bless.
Ingat sa pagpasok. Sige na, ate, Guaps Jen, akit ka na, magharana ka na. Baka busy siya. Kasi di ba Sige. Mother's Day Yeah. ngayon. Mother's Day. Kaya pala mahina yung monitor ko. Ako bukas mag-vlog din ako ba? Maghanap ako ng roses. Ito na lang. Pakinggan natin. Hindi ko to kabisado. Hingi ko sana kay Ate Lucana daming sang roses sa premiere ya. Oo, di ba? Oh. Asan si Jen? Andiyan nakatigi si Jen. Ako punta din ako sa yard ko bukas kasi dami din ako doon tulips. Kain lang ako. Mag-music mo. Ay, magbaba muna ako, magmamaniyaw na ako. DJ ko lang dito Ate Lucana. Diyan ka lang, huwag ka nang bumaba. Huwag ka nang bumaba, dyan ka lang. Magmamaniyaw, bawal yung phone eh. Baka masita ako. Si Borg at saka kayo female kasi. Si Borg yan. Nagbihis muna ako, sabi niya. Si Borg yan, Jen. Ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas. Lumabas ang hari, ha? Si Simply Jen, Happy Mother's Day. Si Simply Jen. Simply Jen, guwapa. Happy Mother's Day, sabi ng Pilipina. Ingat ka, Guaps Boards. Ingat sa pagmaneho. Ayan, binigyan na kita ng jacket, Catherine. Pero sorry ha, na time out ka ni Nightbot. Pero 5 seconds lang yan. 5 times free shipping. Jolly Savers! Patog tanging yaman. Jolly Savers! You want to go out? Wait lang sis ha. Papalabasin ko lang yung aso. You want to go out? Kapal?
Hanap sa itong puso ito. Ang saya ng mata mo sa'yo sinta. Ikaw ang aking tanging yaman, laging isang puso ang sulyap ng iyong ikaw ay hanap sa pusong ikalangit na nalaman. Ayaw mga likha, mga parehas na Ang lungkot. Mapinta sa ata banggan sa mga ng sisi. Thank you, Catherine. Thank you, Kapsa. Mag-type ka lang ng Ilocana. Akinsa na! Shopee payday sa 15. Shopee payday sa 15. Payday sa... Shopee. Nakabalik ka na, sis. Bumaba lang ako. Bumaba ako. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang mundi pang bata sa piling ni nanay. Nais kong papunin ang awit ni mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dating kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong mapulit ang langit ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasuduyan. Sa aking pagtulog na labis ang dibdib, ang bantay ko'y dala, ang balot ko'y bituin. Sa
Sabik ako'y ng duyan. Sana'y di magmahal ang dating umaraw ng bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa tulog na labis ng tindig, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y itwing. Sa piling ni Nana, Sisi, sana maraming makagusto sa mga kanta ko sa YouTube. Start ko pagkatapos ng Ramadan. Wow, Catherine! Wow! Meron yan. Sana'y di magmahal. Sino yan, Si Catherine. Ako makanta. Basta ng copyright, maraming tatangkilik yun. Sa piling ni Nana, nais kong muli ang awit ng Alam mo yung mga CPR ko, hindi ko naman, Misael! hindi ko minimute. Ha? Hindi ko minimute yung mga CPR. Kapag LS, hindi ko minumute yan. Wala namang Hindi mo manunood. naman i-unlisted sis or i-private mo. Oo. Yung iba, in-unlisted ko, lalo na ano, may ineligible ako. In-unlisted ko yun. Yeah, hey Kapsat, sabi ni Sair. Thank you, Sair. Tingnan Wait natin lang, yung, tumatahol yung aso. Gustong pumasok. ano ko ba lalabas? Tapos papasok. You're my malaki yung aso. Sana di magmagriv. Malaki ba yung aso niya? May i-unbox ako mamaya. Hula hoop. Wow, mahilig kasi. Nagtarit ako. Dati, ano. Maghula. Lalaro Pero ko binuksan na. Pero unbox ko na lang kahit bukas yung plastic kasi sinigurado ni Brian kung ito ba yung hula hoop or hindi. Okay. Pero hindi pa nag
Yan, di ba may pala akong manok. Daming nag-LS ngayon. Mm-mm. Yan. Nice RJ din, hindi nag-LS. Oo. Ay, wala palang LSCRG ngayon. Wala. Mag-post pala ako dun. Wala din tayong premiere po saan. Oo. Next time na lang ako aakyat kasi wala pa ako panuklay. Tabangan lang. Next time na lang. Okay lang yan. Tago ka na lang sans ka vlog. Ayan. Wait lang. Uy. Naano ko. Nawala ako. Iba yun na ano ko eh. Napindot. Hi po, Milka. Sabi ni Sans Vlog. Ayan. Hello, Shans. Hello. Ano muna ako dito. Facebook. To be happy and free of our home. Together. 6 years ago today. May i-share post ako sana. Ano daw? So, binyag ko sa baby pa ako. Talaga. Sino? Ako. Dito si Ate Carms. Si Ate Carms nandito. Saan? Yan, kaka-share post ko lang sa Facebook. Ano siya, parang memory siya. Itatag ko sa terms dito. Tita Ninang ko yan si Ate Carms. Pa-connect po sa aking kaibigan po, sabi ni Shans Vlog. Ayan, thank you 6 million in the house. Asan na si Jen? Nagpaganda. Ay, aakit pa si Jen. Bihis lang ako, sabi niya kanina. Hindi ko alam. Wow. Celebrate sila Ma'am Shikikay ng Mother's Day. Ang dami nila. Ang dami nila. Sana all may mga nakakaanong Bakit Pilipino. sis, wala ka bang dyan, mga Pilipina Ang saya-saya ako nun may na-meet akong Pilipino. May isa lang. Nag-iisa lang na talagang naanuhan ko yung ugali. Pero yung na-meet ko, baka nakikinig dyan. Wag na. Naimbag nga daw, sabi ni Kuya Borbano. Ayan, naimbag nga daw umat kabsat Bordado 03. Ayan. Hello, Bordado. Nakilala ko siya kay Kuya Ching. Nakainis ba si Kuya Ching? Ang si Bordado, oo, dyan. Kilala ko siya kay Mr. Ching. Kala ko nakainis si Mr. Ching. Kala ko nakainis si Mr. Ching. Hindi pala. Parang ayan, salamat sa 5 million. Nag-LS ngayon si Jumong. Si Jumong. Katan ko nga yun mamaya. Grabe yung Asan si Jen? Ay, busy si Sis Family Islanders. Oo, parang. Ayan, 4 million in the house. You're my home.
Hoy, Trixie! Hindi ka inaano ni pala, ang liit-liit niya, tapos ang tapang-tapang niya. May 1 hour na. Mag-ano tayo, mag-flex tayo. Galit na yung ano mo. Aso. Hindi, akala niya, hindi naman pinapakialaman ni Opal si Trixie. Ang akala niya, aagawan siya ng pagkain. Ang liit-liit ang tapang-tapang. Ay, may harang. Ay, bakit siya? Ikaw ang i-flex ko. May kanta ka dito, di ba? Ayan. Tignan mo yung mga na pa sa'yo. Inakyatan ko yung Nakalit pa rin siya, di ba? Si Tia Mars is, umakyat kagabi sa LS ko. 2 seconds lang naman ito. Kapsat Chris, guwapa. Happy Mother's Day. Regalo Kapsat. Uy, sis, happy cooking. Bella Bells. Thank you. Hello, sis. Happy cooking. Love shout out. Thank you, Happy sis. Mother's Day Sis sa Bells. Mother's Thank you, Day. sis Bells. This cannot be happening to me. Oo, kakain lang daw si Milka, tapos kakantahan daw tayo. Exit mo na ako, host, mga host. Happy Mother's Day all. Thank you, Sans Vlog. Hello, Milka, sabi ni Beth. I was alone. I opened my eyes and you were there. Siguro seconds lang ito, sis Milka, kasi may siya. May kapir. Ay, Meron siya, may. Uy, ang ganda ng mo, tignan mo yung channel art mo sa computer. Wow, Ayan ang siya. ganda nga. Di Ang ba? ganda. Oo. I-picture mo nga yan sa akin tapos i-post ko. Oo, pag sa phone kasi ang pangit yung lang, Milka lang makikita tapos yung picture sa gitna. Yan lang yung nakikita kapag sa phone. Ang cute namin ni Mia. O diba, parang anak lang. Uy, nabudol mo kami dyan, Ang dami kong nabudol sa amin dalawa ni Mia, daming nabudol dyan. Sabi, oy, ang Happy cute ng Happy magmami. Mother's Day, din sis Bell. Thank you. Oh, ang ganda. Diba? Ang ganda nga tingnan. Ay, nako. Sana, Kasi, di ba, music talaga yung sa'yo. So, yan Oo. yung niya. Kasi pati yung live stream mo is siya, more on musical. So, ganyan yung tema niya. Kaya, Pwede ko yan i-edit ng yung makikita lahat yan sa phone. I-compress ko Oo. siya. Oo, Ay, na-compress yan. pero gawan mo na ako ng bagong thumbnail. Thumbnail mamaya pagkatapos ko mag-live. Kasi walang istorbo sa akin. Thank you. Ayan. Pagka gusto mo Ayan. umakyat, Sisi. Di ba kilala mo si Ineng? Oo, Ng si Sisi. Canada? Hindi ko pa napuntahan yung premiere niya kanina kasi nag-babysits Oh, ako. alam mo ba, nag-apply. Oo. Tapos, ayun, minukbang na naman yung WH niya. Okay lang yan, nagmukbang, pero mamoni din niya. Parang kay RJ lang at saka sa kaibigan ko noon. Nakailang mukbang na siya. Para naka 4K na yan. Kailang 4K na siya. Watch hour. Minumukbang. Sabi ko, sige lang, Sabi niya, hindi naman daw siya nagmamadali. Okay lang. Huwag mo na lang i-stress. Lalabs. Huwag ka mapastress dyan. Uy, may premiere si Ligorio. May Premiere class yun? Si Ligorio. Premiere Ligorio yun? vlog. Tignan natin. Tingnan natin. Lumabas sa Pero hindi naman nag-visit sa akin sa LS kasi. Si Ligorio? Mm-mm. Ay, parang short lang to.
Bisaya din to, ano lang. Taga Dapitan to siya. Same province sa amin. Shirt lang ba ito? Ayun, walang nanood. Newly built house around neighborhood, ongoing construction. Shorts lang naman pala. Nag-instant premium, nag-shirt din ako kanina eh. Ayan, andyan na siya, oh. Kleenex ko na. Sino? Thank you, sis. Happy cooking, Bella Bells. May premiere kayo dyan. Ibaba nyo, guys, para ipin ko sa taas. Ipalit ko na yung kay Ma'am Shikikay. Ayan, naka-flex na yung premiere niya. Ang observe ko ba need papahingin din pa rin intended. Ayan, thank you, Andyan yung Pamela. mukbang finish, oh. Ha? Saka kay Ligorio. Kay sis. Oo, Ligorio. andun din ako. Hindi Yan na siya, nakita kita. Wala ka pang dito, oh. Wala kang pa-jacket pagpasok. walang panty. Wala kang panty. Ang ganda ng bahay dun sa no? Tingnan mo. Ayan, may Aha, panty meron na ka pala. na. May panty ka na. Uy. Tatlo lang, nanonood. Tayo lang ata. Parang direct lang naman to sa kanya. Shorts lang kasi. Mm-mm. Tingnan mo yung unang, yung nag-shorts ako. May nagpalipad pa na. Natawa talaga ako. O, diba? Malay. Andito na si Campbell. Hello, Campbell. Campbell. Saan? Diyan, sa kay Ligorio. Ah, O, diba? End na. Shorts nga lang. Nag-end na. tapos na. Ayan, tapos na. Anuhin natin si Haring Blat. I-shout out natin dito sa ILS niya. I-shout out ko. Wow! Sana all 17 watchers. Oo, sana all. Hari Blat. Ay, King Blat na lang. King Blat. Tingnan mo ha, shout out tayo. Bigang Kong from Nova Scotia. Yes, happy Mother's Day Nandito sa si iyo Tito at sa mga Pabe, mamis yung na nasa I nandito. love si Salamat kayo sa Jessie. pagpunta nyo dito. So guys, ito po again ay si Peter Miles. Ayan, napaka-supportive po niya at may palaro din po siya every week. Pero ngayon, guys, ay nasa siya ngayon? Nasa bakasyon kaya wala siyang LS yesterday. Ayan. King Black, ayun, Yahoo, mega love shoutout, Milk Hakunbe. Kumusta ka naman dyan? Ayan, babe, out na ako, enjoy your LS, labas na ako, magsimba. Happy Mother's Day sa mga ilaw ng tahanan. Ayun, Ay, andito si Venice. Ayan, Venice, babe Venice, ingat-ingat ka sa pagpunta sa sa simbahan. Ay, pupunta pala And siya ayun, na. Happy Mother's Day magsisimba. din sa Oo, iyo. pupunta babe. siya mag-church daw. Ayan, Patatapos God lang bless, niya ingat naligo ka. kanina. Nagkalam shoutout sa Tana. Ayan, si Satana. Dito din si Kantahan ko to mamaya ng din. Ayan, mega love shoutout. Mega love shoutout. Mega love shoutout sa inyo guys dyan. Ayan, Nabulol-bulol salamat. na. Guys, si Peter Miles channel na nasa Cancun, Mexico. Ayan. Tatana Vibes, ayan daw. Hello, lalab sa Denise, Denise channel. Ayan, nandito ang ating mga Team Vlad po. Salamat mga Team Vlad. So ano yung binaba mo, Project Art? O, yung mo, Team bagong Vlad. shorts. Ayan, so binaba guys ni Project Art yung shorts niya. Binaba. Ayun, kanta naman dyan, lalabs. Milka Hakulbe. Ayan. Ikaw ang kumanta dito. Kantahan mo yung mga mamis dyan. Kung di ka busy, andyan yung hagdan sa taas, oh.
Ayan, Happy Mother's Day to all. Ma'am, sis daw, sabi ni Rona, my Sabi ko loves. sa kanya, oo, Ayun, soon. bro, drop ako ng premiere mamaya, baka may gusto ko masyad. Sige lang, Kuis. Thank you, 5 million in the house. Kasi yung sa kabila, nung inakyatan ko talaga na Ayan. Grand LS, So, ano ko lang yung kay Shorts. yung mga tao doon, atat magparuleta. Oh, so ayun, binigyan niya ako ng time na bumaba. Balik lang daw ako pag ano. Ayan, so baba lang kayo guys ng mga... Kasi alam mo naman, may isang sakong bigas, Okay lang, baba. may pa-Gcash, o asan ka pa WH. Oo. Milka Hakulde eh. Ayan, may shoutout daw sa iyo, Milka. Sabi ni Rona, my loves. Ayan, si Rona nanalo ng 500 watch hour from Biyaheng Brankel Sam. Yung shorts binaba. Yan, ano talaga. Ayan, 4,000 million. Nangyaya ka talaga sa Tana, ha? Narinig mo lang na may binaba akong shorts, pupuntahan mo na agad. Oh, yan guys, ang aking kaibigan po from Edmonton. Napakabait din po yan at legit na kaibigan. So kung di nyo pa guys, ticket si Project Mark. Yan. Watch lang natin yung kanyang bagong gulo. Wow, ganda ng house. Ayan. Ano din Dahing Brankel Sam? Ayan dyan, video lang si Dahing Brankel Sam. Okay lang yan na naririnig yung LS sa kabila. Wala naman siyang ano. I-flex natin. Hanap ako ng medyo short na video ni Anne. Wow. Yun yung ganawa niya ni RJ sa kanya. Okay yan, okay yan. Konti, dapat kasi mas ano siya yung pangalan niya. Oo, dapat. Yung pares ng nilagay mo sa akin. Sa kanya kasi dikit-dikit lang eh. Dapat parang ma-flex yung yung name, channel name, di ba? Ayan, hello ate. Happy Mother's Day, Ate Jo, Ate Jocelyn. Thank you. Happy Mother's Day. Oh, hala, hindi naman tong nangyayari. May friend din ako ngayon, nag-apply. Team namin ni Ate Grace. Ayun, na-stop yung step 2 niya kasi pag-check ng WH niya, bumagsak. Minukpag ni Lolo na bumalik siya sa 3.8 something. Ayun, mag-ALS daw siya. Daming mga buti yung sa akin, yun ha, hindi na ni Lolo. Akyatan ko to sis ha, balik ako. Sige. Matagal ka pa na, di ba? Oo, matagal pa. Wala naman akong lakad ngayon kasi si Mama may lakad sana kami kasi yun sana siya bibili ng phone in-invite siya ng mga friends niya doon mag-celebrate ng Mother's Day. Kaya Happy Cooking Bella to. Yan, baba muna ako. Bye-bye. See you ha. Thank you, sis. Balik ka na lang mamaya. Sisi. Thank you. Ayan. Thank you. 5 million in the house. Sana ay nasa mabuti ka. Nakakaraos din.
mga gabing mapangaway, dinadaan sa awitin, nalulungkot kong damdamin, naaaring panaginip ko'y laging ikaw. Yes, Sisi, yung beef bulalo mo yan. Sarap naman, nakakagutom. Sarap humigop ng sabaw. Ayan, Sis Jen. Na-flex ko ng bahay mo. Yung trailer lang pala. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng buwan, kung mayayakap lamang kita. Yes, lalo na kapag malamig ang panahon. Panaginip ko'y laging ikaw. Sinta, kahit na dilag yaring mata, kahit na malayo ka'y parating kapigan. Ay, akala ko washing machine. Yung anong pinagpatungan, sabi ko, iba palang is-sell ng ng lutuan. Ayan, salamat 5 million in the house. Panaginip ko'y laging ikaw. Sinta, kahit na dilag yaring mata, kahit na malayo ka'y parating kapigan. Mahal, kumusta ka? Panaginip ko'y laging ikaw. Kahit na dilag yaring mata, kahit na malayo ka'y parating kapiling ka. Mahal, kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal?
isip mo'y unti-unting nawawala. Nalilito ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya huwag sanang lamdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Di na kainan ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mong nalulumbay. Ayan, hello Kapsat Hernandez J. Thank you sa pagdalaw mo ulit. Ayan, magbaba ka lang ng bahay mo dyan, Kapsat. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, magdikitan na kayo dyan, guys. Ang puso ko nagugumbay. Unti-unti Nawawala, nalilito ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Hello, Kapsat! Hello, Kapsat Banks! Kapsat Binis, nasa harang pa. Binis, sabi ng Auntie Pilipina. Ayan. Okay, patuloy ko. Salamat, guwapa, Binis. Ayan, Happy Mother's Day sa lahat ng ilaw ng tahanan.
Ayan, thank you, Yellow Violet. Yellow Violet. Thank you, thank you. I'm in. Ayan. Thank you, Kabsat. Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Nasa biyahe na, on the way sa church. Ingat, Kabsat, ingat. Thank you, sis Mamshi. Thank you. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. Mamshi Pretty, happy I know Mother's you're Day. not Sabi mine, it's just my turn, but we can still Sabi ni have Miss fun. Bini, ay, Kabsat Binis. Gustuhan nyo to, ano siya. It You is know? Born for You by David. What do you call that one? Artistahin. Pomeranz. Sana guys, magustuhan nyo guys. Hello everyone, so this is Born for You. Yan. Sana guys, magustuhan nyo. Haha, oo nga. You're enjoying habang kayo nanonood, nakikinig. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'll find your way to me? Tell me, what is this sweet sensation? Is a miracle this happened? Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for You know. you. It was written in the stars. Yes, I was born for you, and the choice was never ours. It's as if the power of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Too many foolish people trying to come between us. Para sa inyo yan na nakahanap na ng the one niya. Anaks naman. When I look into your eyes, no, I know why I belong here in your arms. I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here. I did only realize that I was born for you, and that you were born for me in this random world. This was great meant to be. What we have the word could never understand. Kasi ako'y walay pa. Pwede nga. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Thank you so much, guys. Anong ginagawa ni Birds Binis? What we had to work could never understand. Were the
And as the years goes by, until the day I die, I'm blessed. The day that I was born for you. Ayan, thank you so much guys for watching. Hope you enjoy. Hindi perfect ang kanyang pagkanta pero wala lang. Anyway, thank you so much. Wala talaga si Bini. Wala! Himala! Ay, si Borge. Mahina si Borge ba? Yan, bawal ang harang. Mag-ano ako ng medyo short. Ito na lang, tilapia. Nandito siya kanina, Binis, sabi ni Nanti. Nakapoy sa Jay Manukwas. Nakapoy sa Jay Manuk Manti. Binansa mo agaro. Addan aya. Happy si Ajay kanadan sa Bali na.
Di pa siguro nakapuntoy loko. Hi guys, welcome sa ating bagong unboxing. So this time, Zara naman yung ating i-unbox. So last week, nag-order na si Zara. So ito na siya, ngayon lang dumating. Actually, kanina lang. So, tingnan natin. So, ito yung in-order ko, Zara Wonder Rose. 200 ml siya na pabango. So, check natin siya later. Zara Gardenia, 30 ml lang siya. And Vetiver Pamplemousse. So, try na natin. So, unahin muna natin si Zara Gardenia kung ano yung amoy niya. So, ganito yung bottle niya. May pa-Zara dito. Spray natin. Thumbs up, Kabsat! Hello sa Banks! Hello, Kabsat Adeline! Thank you!
Happy Mother's Day Flora to siya, you. pero sobrang tamis. Not for me. So, malamang, para to sa mga kaibigan ko na lang sa Pilipinas. Hindi ko siya type. Ang tamis. Sobrang strong para sa akin. This time, ito naman, tatry natin si Vetiver Pamplemousse. Vetiver Pamplemousse. So, sana tama yung pagkaka-pronounce ko siya. Sabi nila, ito daw si Vetiver is inspired sa Jo Malone. Tingnan natin. Zara? Ay, hawig ko siya Oh, sa Zara. isa sa percent sa Jo Malone cologne. So, ganito yung kanyang box. Ganito yung kanyang tsura. This one naman is 40 ml. So, try muna natin siya. Sa skin muna natin siya try. So, very, very light siya. Oh, paligo na. Pahingin ng orange. Unisex yung amoy niya. So, pwede siya sa pang-araw-araw. Citrus scent siya na musky. Ganon. So, gusto ko siya. So, dito siya sa akin. So, hindi siya mapupunta sa mga kaibigan ko sa Pilipinas. Ang bango. Gusto ko siya. Amoy social. Ganon. Oh, hirap niya ibalik So, this one. Ang bango niya. Amoy siya. Amoy mandarin na amoy musk. Ganon. Kung familiar kayo sa The Body Shop, yung kanyang ano ba to? Yung kanyang yung mask doon na kulay violet. Tapos haluan mo ng mandarin. Ganun Ata gamit niya pagkasa. Pag minix. Yung pisum Mabango siya. In fairness. So, hindi tayo lugi sa pagbili sa kanya. Ito naman is Zara Wonder Rose. So, ang laki niya. So, malaki yung bote nito. Ito naman is nakalagay is notes of pear, red berries, and vanilla. So, sana hindi siya matamis. Kasi nahihilo ko pag matamis yung scent. Try naman natin siya sa tissue. Mabango siya. Mas lamang sa kanya yung amoy ng pear tsaka ng berries. Tapos sumusundot naman yung vanilla. Hindi siya masyadong matamis. Carry naman siya. Kaya lang, siguro mga 1 or 2 sprays lang, okay na. Kasi pag sinobrahan mo yung spray sa kanya, sasakit na yung ulo mo. Pero hindi siya kasing strong nito ni Gardenia. Mas gusto ko siya kumpara kay Gardenia. So, that's it for today. So, if ever may question kayo, just short video to.
Oo, may artista. May artista dito sa pinireflex ko. Kabsat, hindi ka busy, akyat ka. I am using the NutriBullet because I don't have a blender here. And we're going to mix the ingredients and divide it into 2 sets because the NutriBullet container is very small. We have to put half bottle of orange juice, and then we're going to put half can of evaporated milk. Ha ha ha. Sandali po. Sige, Kabsat. Take your time. And then put 1/8 cup of white sugar. And then a drop of vanilla just to have an aroma. Then cover it tightly so it won't spill, and then put it in the NutriBullet machine. Mix it until it is well blended. And then put some ice cubes. After we're blending it, we have to prepare a mug and then additional and pour it on the mug. It would be better if it is very cold. It is not so sweet. It contains a lot of vitamin C and other nutrients, essential nutrients. This is what we call Morier Soniando. My kids drinking it. Cheers. That is my baby girl and my youngest son, Johan, drinking the Morier Soniando. That is our Kuya Jahas. It spills. They like it very much. This is also good for health. Ice cream, ice cream. Another one. Another serving for our youngest son. He likes it very much. Ayan, thank you, 5 million in the house.
some ice. That's it. And mix it well. Special thanks to my wonderful friend, Mr. King of Hearts, for sharing me this popular beverage from Dominican Republic. He has a great and interesting channel. Please do like and subscribe to Mr. King of Hearts channel. Ayan. Ayan. Thank you, Kabsat, sa pag-akyat. Hello, my love, shout out. Happy Mother's Day again! Happy Mother's Day, Kapsat. Nandito ako sa premiere. Okay lang. Hindi. I am thankful for Ayan, kumusta ang ating araw ngayon? Sabado ba dyan? Sunday? video clips. Ano na, Sabado night. James Blunt. Sabado night. Sabado night. Also a great and Sasalubungin ninyo ang Mother's Day ngayon. Gawit. Walang Mother's Day sa akin. Bakit? Sabi ni Brian, Shout si out ano daw, to si all CD my daw YT mag ano. friends. Many to mention, bless you all. Ganon. Porkit wala akong anak sa kanya. Like, share, and Ano ba yan? Madeline Maganaka channel. Okay lang yun. Amen. Yaan mo siya. Kayong dalawa lang pala nandyan. Sinong, nilokanuhan mo kanina? Ha? Sino yung sinabihan mo na Ilocano na word kanina? Siya? Oo. Si Nakakaintindi? Si CJ yung Akala anak ko. ko. Kala ko si hobby mo. Nasa trabaho si. Kaya pala nakapag live. Siya, weekend yung trabaho niya hanggang Tuesday morning. Ganon? Ganon yung trabaho niya. Hirap naman yan. Ako, weekend lang ang aking available. Depende pa. Minsan, may meeting kami sa union. Sabado, 3 nights wala yung na. ano niya, tawag dito. 3 nights yung trabaho niya. Every week. Kaya okay lang. Bali 16, 12 hours ba yan? 12 hours yung trabaho. Okay lang kasi mas mahaba naman yung time yung Oo. Pagod din yan 12 hours. Nakakapagod yung 12 hours. Ay, nandyan hello, Simply Jen, halika, akyat ka dito. Manganta ta dari kay para tanggalon nga si PR. Busy na ata. Alang hiya. Busy ata siya kasi Ganun. CPR, hayaan mo yung CPR dyan. Kinakain ni Habi. Babantayan mo lang para lalagay mo sa unlisted. Minsan yung mga niya hindi na kaya i-unlist kasi nakakatulugan na niya sa madaling araw. Hayaan mo dyan. Hello. Paluin ka na lang kung paluin. Wala naman napapalo sa yung sa CPR. Yung mga Wala, yung mga sharing siya. Sharing na lang siya. Oo. Yung tawag niyan, yung mga reuse content ang napapalo ang mo. At saka yung mga animal cruelty. O, ayan nandiyan ang hagdan sa taas. Simply Jen, nandiyan sa taas. Taas ba yun? Wala. Oo. Nandiyan, nilagyan mo. Di ba, nakaakyat nga ako. Ayan, sis. Andyan na yung kanta. Nandiyan yung hagdan. Nandiyan na yung singer talaga. Nakakahiya kumanta nito. Yeah. Yan ang tunay na singer, si Simply Jen. Nakita ko yan sa doon sa kanino ba yan? Basta kaganda talaga ng boss. Ay, dito yata sa'yo Oo, dito. Dito mo din siya nakilala. Ayun, nakaakyat na, hindi pa. Andyan na siya.
Ayun oh. Ayan na. Muna tong Meron na nga kaming singer. Good morning. Good morning. Amerikana talaga. Amerikana na talaga. Aba, kala ganyan ang book mo? Hindi wig lang yan. Wig yan. Lang. Akala Wig ko lang yan. nagpakulay ka na. Pwede na ako magpakulay kasi natapos ko na rin yung ano ko. Process. Pwede na siya. Hindi, bakit hindi ba pwedeng magpa-ano? Hindi kasi takot ako magpakulay kasi baka bawal kasi 'di ba meron pang mga picture mga ganyan, mga biometrics, ganyan. Ay, Baka oo. bawal kasi kailangan talaga yung natural hair Plain. mo. Oo. Kasi 'di ba ilagay mo yan sa information mo baka hindi kasi Sige na, lumabas ka na dyan. Ay, wag. Hindi ako magpapakita kasi naka-pajama na ako. Nasa Plus bed gis ka na na. kasi dito. Di kantahan mo na lang kami. May naririnig ba kayo sis na Tugtog, wala pa. Hindi, Alin? yung kasi naka-BGI, nanonood din kasi ako kay Jumong at saka yung nag-LS isang din. LS. Wala. May mga LS kasi akong pinupuntahan kasi nagpapatamsak. Nakamute. Naririnig niyo si Jumong? Wala. Hindi. Ni-mute ko yung iba. Ayan. Sinali kasi ako ni Jumong sa palaro niya, baka manalo naman. Baka manalo. Baka mamaya, hindi mo marinig. Pwede mo lang siya, hinaan mo siya. Ay, oo nga. Hindi naman maririnig siguro. Pinarinig din kanina ni Milka yung LS ni Jumong kasi siya, dito siya kanina sa taas. Ay, mamayang gabi, may baka LS sa na naman. yung kay Melka, baka sa yun, sa phone niya yun. Sa cellphone niya kaya narinig. Oo, kasi sa akin sa laptop Ay, hindi naman ako nanalo. Hindi lang, okay lang yan. Hindi nanalo. Ano ba Hindi yan? naman ako nanalo. Ay, last na yun? Last na pa-draw? Hindi, palaro niya sa Ewan ko kung ba yan. Ay, first pa yata yan, first. Duck race? Hindi. Nandun ka din kay Jumong. Ay, nag-iiko ako. Wala. Endali. Kunin ko muna yung ko. Sige. Asa na ba si Filipina? Number 1 fan ko dyan. Ko din yun. Andyan lang siya kaya. Kanina ka pa hinihintay. Dalawa lang yung fan ko, si Adeline tsaka si Filipina. Nandyan sa taas. Nandyan din pala si Benis. Kinako daw kung maano ko pa matag. Oo, naka-VG kasi nagta-travel siya papunta sa Happy Mother's Day, sabi ni Lalab Cheryl. Ayan, hi Lalab. Happy Mother's Day, Cheryl. Si Filipina. Dalaga pa yan. Parang hey, sabi niya. Ayan. Sa bagay, may mga naman siya, pamangkin. Kaya, okay lang na Hello, Cheryl Lamos Ninja. Ayan. Maraming salamat sa iyong Happy Mother's Day dyan. 6 million in the house. Ano na yan? Naghahanap ako ng kakantahin kasi wala akong mga... Sige, pwede request na lang. Baka hindi ko alam yan. magre-request. Alam mo, Because You Love Me. Hala, ang taas. Ay, huwag mo na yung lang, low-key lang, mo. Sige. Ano yun? Meron yan. Because You Love Me by Celine Dion. Yan, kay Celine Dion? Opo. Parang Ayan kaya na. yata yan ni Adeline kasi siya. Kasi alam niya yung kanta. Kaya niya Mahilig yung lang talaga ako kakantahin sa ba? Alam kanta. ko. Gaya yan ni Kabsat Adeline. Klaro na sa boses pa lang.
Diyos Uy, mio. wag kang mag-expect na maganda yung kalalabasan. Sis Adilan, Nawawala wag ang kang boses mag-expect ko. ha na maganda yung kalalabasan kasi wala akong mic dito. O, di yun ang pinaka-natural na boses mo. Maganda talaga. Yung ano ni Jen is ano siya, soft. Oo nga. Ano soft downy? Hindi hard. Downy talaga. Downy. Sige. Magpapalakpak na ba ako? Wala pa. Wala pa Mamaya pala. na. Kinukunik ko pa nga sa speaker ko. Ano ba yan? Ano Sana bang gagana. speaker mo? Ano yung mga JBL? Ano ba dyan? Phoenix? Ang tawag niyan? Maliit lang siya na speaker. Binili ko. Maliit kasi na-attract ako. Nag-shopping kami. Tapos, magkano siya? Maliit lang siya. Handy. Parang pwede nga siya i-chiki, keychain. Oh? Oo. Pero malakas Pwede ang siya sound. i-keychain. Malakas. Ito yung sounds niya. Maririnig mo. Thank you, Lalab. Ganda. Yan yung sounds niya. Malakas. Alam, akyat ka? May trabaho ka or wala? Akyat ka lang. 8 million in the house. Ayan. Haranghe. Nasa Korea ito si Cheryl. Nasa Saudi sis. Nurse din siya. Haranghe. Ayan. Pag may mga time. Nahulog ako sis. YouTube Maririnig talaga. ka ba ako? Oo. Naririnig ka namin, pero yung sabi mo na sound, wala. Ayan na. For all the signs you stood by me, for all the truth that you make me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the only one. Never let me go. You're the one who saw me through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me. Lifted me up when I couldn't reach. You give me faith to still believe. I'm everything I am because you love me. You give me wings and make me fly. You touch my hand like you touch the sky. I lost my faith, you give back to me. You said no star was out of reach. You stood by me and I stood tall. I had your love, I had it all. I'm grateful for each day you gave me. Maybe I don't know that much, but I know this much is true. I was blessed because I was loved by you. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me. You lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith cause you believe. I'm everything I am because you love me. You're always there for me. The tender way you carry me. Light in the dark, shining your love into my life. You've been my inspiration through the loss you were true. My wonderful
because you were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best of me. Lifted me up when I couldn't reach. You give me back the shield. I'm everything I am because you were. Hello, baby. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best in me. Lifted me up when I couldn't reach. You gave me Strength to see. Cause you love me. Ayun. Nahuli. Nahulo. Nahuli ang aking palakpak. Nahuli? Nahuli. Akala ko naka-on ang aking mic. Naka-mute pala. Umalis ba Ano ba yung mga yan? viewers mo, sis? Uy, Mas hindi lalo ah. dumami. Oh. Oo, Hello, dumami. Mega Love. Buti na Shout lang. out David and Mercy Whipple. Ayan, mega love shoutout Insan. Happy Mother's Day. And Mag-request Happy Mother's ka Day. kasi. Ano daw, Ano awit yun? ng ina daw. Kantahin nyo. Paano mo Alam yun ko. kantahin? I'm awit kay inay. Or awit kay ina. Paano? Hindi ko alam yan. Paano ba yan? I-search mo. Pakinggan mo. Patay na. Nasanay na ako sa Pangtakdan, English. Marisa Pagatpatan. Mega Love Awit shout out. ng inay. Awit kay Awit, inay. anit kay inay. Awit kay inay. Hala! Paano ba ito kantahin? Mataas yata yan. Hindi ko alam ito. Sandali lang ha. Parang hindi ko alam ito, sis. Kaya mo yan. Sino nag-request? Kanina pa yung request ni Auntie Joanne kaso hindi kinanta ni Milka. Kinanta yan ni Noelka, di ba? Hindi. Patugtog lang yun kanina. Carol Banawa ba yan? Oo. Hindi ko alam ito. Parang hindi ko narinig to dati. Carol Banawa. Kang mataas. Sandali. Pag-aaralan ko muna. Oo, si Comfort Adeline muna. Hindi ko alam. Pasensya na po, hindi po kasi ako singer. Hindi ako singer sa lahat ng bagay. Sa lahat ng bagay. Hindi ko alam yun. Sa lahat ng bagay talaga. Hindi ba ako nanalo? Wala yata. Mute ko na yan. Kasi nadidistract ako eh. Hindi ka nanalo. Hindi yata ako nanalo sa laro. Ano ba yan? Hihintay talaga. Ni-mute ko na lang. Yung laging nananalo sa LS ni Sis Jen, si Mami Kuko. Oo, si Mami Kuko. Yung ano niya, kung bisitain mo yung yung LS ni Mami Kuko, wala siyang wala siyang pakialam kahit kahit ano. Sinong Maliit pumasok? lang yung tao doon, pero nagsasalita talaga siya. Yung mga yung LS niya lang siya hindi chismis na bad chismis ha. Parang sinishare niya, nagsishare siya ng mga stories. Mm. Mm-mm. Anong stories yun?
Ma'am, mga kahit personal anong mga story, experience. mahilig siya sa mga story. Mahilig siya mag-story. Okay lang yan kapag wag lang Hindi siya nag-ano sa iba. Yung mga story lang talaga. Chismosa, ay, anong tawag yung ilis niya na ano. Pero hindi yung bad na mga ano. Hindi siya nakichismis sa ano, mga ano. Iba. May nagbubudol din sa may nagbubudol din ng title ng mga video nila para makahatak ng views. Ano na, tahimik na si Jen. Ano nang nangyayari Wala si akong Jen? maisip na kanta. Naghahanap siya ng tawag dito, ng kakantahin. Sige, Yung try ko paborito ito. mo na lang, sis. I am Arlene. Si Teka, Arlene ba yan? tingnan ko nga. BG lang. Ayan. I Hi, am sis Arlene, BG lang. Hello. Ikaw ba yan, sis Arlene? Si Arlene, kayo Manggi? Kabsat? Para siya. Hello, Langga. Sabado ngayon Ay, Sabado ba dyan? Busy Ay, na may siya. work pala yan siya. Katatapos lang niya Weekdays. ata nag-jogging kanina. Sabado night. Oo, siya yan pala. Yes, ikaw pala yan. Sige, kakantahan Okay, kita. ito. Langga Arlene. Sige, mamaya na. Sige na, ikaw na, Sis Jen. Ay, kakanta ka? Oo. Hindi, mamaya na. Mauna ka No, na. ikaw muna. Nagtulakan ka. Oo, Sige ikaw na nga. muna. Ang mas maganda ang boses mo eh. Uy, hindi maganda boses ko. Napuputol, Uy, nag-request ka nawawala sa yung akin. boses Ako na ko. naman mag-request sa'yo. Agoy, Hello, patay na Simply Jane, tayo. David, and Mercy. We po make a Isahan ko na, ha? Oo. Para sa'yo ito lang, Garlina. At saka kay Langga Ilocana and Simply Jen. Wow, thank you. Kabsat. Happy Mother's Day sa mga ina dyan. Naririnig ba? Close your eyes, make a wish, go out to paradise. Tonight is just your night, we're gonna stay. All through the night, hold you wide, like a fire, girl, your wish is my command. I submit to your demands. I will do anything. Do you need only as I'll make love to you and I like you too, and I'll hold you tight, baby. All through the night I'll make love to you when you want me to, and I will not let go till you tell me to. Girl, relax, let's go slow. I ain't got nowhere to go. Just gotta concentrate on you. Girl, are you ready? It's gonna be a long night. Throw your clothes on the floor. I'm gonna take my clothes off too. I need plans to be with you. Girl, whatever you ask me, you know what to do. I'll make love to you like you want me to, and I'll hold you tight. Maybe all through the night I'll make love to you when you want me to. Baby, you let me know, tonight is your night, and I will do you right. Make a wish for tonight. Anything that you ask, I will give you the love of your life, your life, your life. I'll make
tight. I'll make love. Will not let you go till you tell me to. I'll make love. Hold you tight. I'll make love. Will you not let go till you tell me to? Yeah. Ayan. Pinutol bigla. Ayun, yay! Galing-galing. Salamat naman Galing-galing. guys sa papalakpak. Patay ka sa asawa mo mamaya. Make love to that tonight. Diyos mio. Ay, nako. Wala na, mamaya may aakyat na naman yun na concert disco. Ikaw? Umaga na natutulog, hindi si James. Umaga na yun natutulog, alas 5, alas 6, minsan Parehas nakaalis sila na ni ako. Milka. Oo, kasi si Milka, yung daling araw na yun. Oo, hanggang alas 3, nag-PM alas 5 Grabe. ganun. Oo, hanggang alas 3, alas 5 sila. Hindi ako pwede mag-ganyan ka-late kasi may work kasi ako, meron din akong estudyante. Pareho tayo. Pag wala akong work, maaga pa rin ako gigising kasi may estudyante. So wala talaga akong chance na mag late night. Pwede, siguro pag weekends. Pero hindi naman pwede ako mag BG or mag live sa Saturday. Pwede lang kung Saturday night. Oo. Mm. Pareho tayo. Di rin Ako pwede. Di rin pwede Friday night. weekdays. Oo. Wala, kakapagod na galing sa trabaho. Ayun, nagtatago na rin ako sa nakatago si si Simply Jen. Tago-taguan na tayo. Nakapajama na ako, magpapakita. Taguan na lang. Okay lang naman kapag nakapajama. Basta Hindi pwede 9 million in the house. Wala na Ayan. kasi wala nang make-up yung mukha. Ayan nga, namuti na nga yung mukha ng picture na nandyan. Parang Dracula. Nag-PM ako sa'yo. Ala, hindi mo pa nabasa Thank you, pala. Kamsat Kanina pa yun. Arlene. Yes, Ayan. thank you, Kamsat Arlene. Thank you. Ayan, si Langga Arlene. May trabaho ka ngayon, Langga Arlene? Busy lang ako kasi mag-iigib pa ako ng pampaligo ko. Ha? Nag-iigib? Nagulat. Nag-iigib. Hindi, baka yung isang tabo, tapos ilalagay sa ulo. Nag-ano ka din? Tabo-tabo ka din? Ano yan, balon yan, Langga Arlene, yung kinukunan mo? Uy, may nag-isang tuwad. Kaloka ka. Ay, aba, meron nga. Hala, dahil siguro na kumanta ako, kaya tumuwad yan siya. Hindi ano yan, may nagkakamali din. Ano yung, dagdag din yan. Ayun, Engagement. David and Mercy Whipple. Thank you, David. Ayun, hello. Thank you for the blessing. Ayan. Naka-BG lang din si David. Sige na lang, kantahan mo na siya at may pinalipad na blessing. Wow. Yun lang, hindi ako yung program. Banatan mo ng Ilocano na My gosh. Sa ilog pa daw siya nag-give. Ano ba yan? Ayan na. Sayang lang kapag kakanta tayo, nawawala yung music natin pag nagsasalita. Sa ilog pa daw. Cover speech.
Hindi ako nakapag-umpisa, sorry. Ayan na, pinalakpakan na. Reset ko muna to para makita yung sino kumakanta. Without you, you have been so much a part of me. I never know what to do. How can I carry on my way? The memories. And all that is left is the pain of the history. We should have lived in love today. I can live out on my own. Just forget you've always shown. Accept the fate of unconditioned. Please don't ever go, or I can't live my life alone. Say you never go. Say you never go out my way. Say you never go. Or we can still and make it through. Just say you never, say you never go away. How can I make dreams come true without you? You're the one who gives love to me. You're my fantasy. I can't live out on my own. Just forget you've always the fate of contemplation. Please don't ever go. Oh, I can't live my life alone. Say you never go. Say you never go away. Say you never but we can step and make it through. Just say you never go away. Say you never go out my way. Say you never go. But we can step and make it through. Just say you never go. Say you never go. Say you never go. Say you never go away. Yay! Hindi na ako nahuli. Binantayan talaga. Sa timing talaga. Tiniming. Ayan. Pwede ka 8 na million mag-DJ. in the house. Kaya. Ayan, 8 talaga. millions in the house. Ay, sige. Sana naman.
Donna B, Madam, nandiyan ka. Ay, hello. Ayan, madam. Happy Mother's Day, madam. Stuck on you. Girl is feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way you feel now, I guess I can need you today. Yes, I'm on my way. Mighty glad you stayed. Love you more. Ayan, nandyan na sila. Huwag nadagdagan yung tuwal, ha? Okay lang. Ayan sila. You're stuck on you. Been up for too long. Guess it's time for me to come. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could later a woman like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Oh, leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. Pack up my troubles and I've thrown them all away. As this time's living darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. God, it's feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you too. Yes, I'm on my way. Very glad you stay. Very glad you stay. Ayan, di ba? May papalakpak pa. Wow. Sariling kanta, pinalakpakan pa. Beautiful. Hello, mega love shout out. Mangyan Pasaway. Reyna ng- Salamat naman. David and Ay! Mercy, thank you for sharing Madam, my mega video. shout out, Yay. Madam. Wow, umabot na ng 103 views ang kanyang video. Ayan. Reyna ng dollar, Happy Mother's Day. Donald B, sabi niya, Reyna ng dollars ka Thank daw. you, 10 million. Oo, si ano yan, si Simply Jen, ang reyna ng dollars. Ganon. Kakahiya. Sana all. Huwag kang maniwala dyan. Ano, umaapo na yung mga dollars. Meron ako ano dito, lalagyan. Meron ako orokan. Diba? Pinalakpakan yung orokan natin. Salamat naman dyan, Donna B. Happy Mother's Day. Diba? Natawa si Donna B. Ano na? Sis Jen. Natahimik ka na dyan. Naghanap pa ako nakakanta. Sandali, i-mute ko muna. Sige. Talo ako sa'yo. Dami mong nakahanda dyan. Paano? Kasi nasa ano ako, naka-desktop at saka cellphone, di ba? Pinaghandaan ba naman? Maakyat yan talaga si Sis Adeline kapag Ito na. kapag hindi siya busy. Play so softly in my heart. I
You seem so near yet so far. I hope and I pray that you will meet me someday. I know down inside you are mine, and I dream. How can I? Each time I try to say goodnight, you are there. You look away and touch the sky. Bring a chill tomorrow and forevermore. I'll be there to love you so. You're my soul. I know for sure that we were meant to fall in love. Look in your eyes, know what you're thinking of. Try not to say the words that might scare you away, 'cause I know inside you are mine, and please don't push me. How can I? Each time I try to say goodnight, you are there. You look away and touch the sky. We can share tomorrow and forevermore. I'll be there to love you so. You are my soul. Akala ko kaya ko, hindi pala. Yeah. O, nahuli ka. Nahuli nga eh. Ano ba yan? Ay, may pakalembang na yung ice cream dun sa baba. Ayan, ayan. Nag-love shoutout, 7 million in the house. Yan, Ayan, andito si si fans Filipina mo, Country Life in America. Sayang, Ay, hindi mo nahuli. narinig. Nahuli din. Hindi ko narinig yung fans mo. Hindi niya narinig ang kanta. Ayun. Isang song pa daw. Oh, ito. Ay, ikaw, it's your turn na. It's your turn na, sis. Ako pa. Sabi niya, matutulog na daw siya. Hindi niya pa narinig na kumanta ka. Sino? Si Filipina. Mag-good night na siya. Bakit? May trabaho? May trabaho ka bukas, sis? Ayan kasi, tumalon ka siguro, kaya hindi mo narinig. Tumalon, nag-BG. Parang grasshopper lang, tumatalon. Ito. Ayan. Oo, laging ganyan yung mga viewers namin ni Jen. Tumatalon. You light up another cigarette and I pour the wine. You know. It's 4 o'clock in the morning and it's starting to get light. Now I wait for a while. I wasn't
track of time, but I wish that it was still last night. You look like you're in another world and I read your mind. How can you be so far away, lying by my side? When I go away, I miss you, and I'll be thinking of you. Every night and day, just promise me you'll wait for me, 'cause I'll be still being over for you. And I will be home soon. Promise me you'll wait for me. I need to know you feel the same way too. And I'll be home, I'll be home soon. When I go away, I miss you, and I'll be thinking of you. Every night and day, just promise me you'll wait for me, 'cause I'll be still waiting on my love for you. And I will be home soon. Promise me you'll wait for me. I need to know you feel the same way too. Promise me you'll wait for me, 'cause I'll be still waiting on my love for you. And I will be home soon. Promise me you'll wait for me. I need to know you feel the same way too. Oh, di ba? Oh, I Galing-galing love that talaga. song. Oh, I love Oh, that song daw, Sanin sabi ni Donna Jonah B. B. Oh. I love that song. Donna B, nasaan na si Milka? Bakit wala? Good night, Hindi na Auntie. nakabalik. Hindi na nakabalik. Sino si Auntie? Si Auntie. Si Auntie Milka. Si Auntie Filipina yan. Si Auntie. Ayan. Si Donna B, bakit ayaw? Akit ka dito. Para nandito tayo lahat sa taas. Dito tayo lahat sa taas. Ilan na ba tayo na iwan dito? 4 million in the house. 4. Ayan. Yung max. Sige. Oo, 4 lang nasa yung 4 lang talaga. Watching. Kasali ba tayo dyan? Kasali ba tayo sa taas? Kasali ba tayo dyan? O, 4 lang Ayan. talaga. Ito naman, isang napakabagbag damdamin na awitin. Char. Next Oh, ano kaya yan? Para sa mga lahat ng ina dyan. Wow! Na Gusto ko yan. Gusto mo? Oo. You say it would be better if we stopped seeing each other. If you had only met me when you were free. 'Cause now you got commitments. I should expect things from you that you can give to me. Oh, but baby, can't you see? I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me.
Without you, I would die deep in the heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Nakikita ko sa chat, 80 chats daw. Neither of us planned that we would fall in love this way. But since we did, why should we be apart? Sometimes some things happen that can never be explained. Now it's too late for me. I've already given you my heart. I can't say goodbye to you, no matter how I try, 'cause you're such a part of me. Without you, I would die deep in the heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Ayun. Who knows why we choose when we choose the one we love? Who knows why we do the things we do when we're alone? I know that you're a decent man, and you try to do what's fair. But how can I forget all the feelings we have shared? I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of me. Without you, I would die deep in the heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. I can't tell you goodbye. Oh, ayan. Wow. I Galing. can tell you goodbye, Kuno. I can't tell you goodbye. Kuno. Sino kaya yung pinaringgan niya? Ayan, May ng channel. Mega love shout Hello! out. Ate May ng channel. Tamsak host daan Hi, lang bago Ate matulog. Maynang. Ate Maynang, hello! Sisi. Ganda naman ng pangalan. Ate May na. Happy Mother's Day. Ayan, Happy Mother's Day po sa inyo. Ano na, Jen? Oo, meron akong nahanda. Sandali. Yun no. Hinanda talaga. Kano sa kamuli dari Jen? Yan na, hindi narinig. Ano? Kakanta si Jen, Ate Maynang. Sandali. Ah? 7 million, hello. Thumbs up ka kung may naririnig. Ano? Kaanak yung naririnig mo. Narinig ba yung Sa boses ko, computer. sis? Narinig. Thumbs up. Naglalaro yung dalawang bata. Sige. Kasi rinig hindi na. daw mag-times up, mag-thumbs up daw. Times up talaga. Wala. Dali, hindi ako nakastart. Ano ba yan?
like I wanna talk to you. Ooh, I've been to Georgia and California and anywhere I could. Took the hand of a richer man and we met up in the sun. But I've been lots of places and friendly faces because I had to be free. I've been to paradise, but I've never been to me. Please, lady, please, lady, don't just walk away. 'Cause I have this need to tell you why I'm all alone today. I can see so much of me swimming in your eyes. Won't you share a part of the very heart that has lived a million lives? Lies in the eye of the graceful and such a beautiful day. Moves like Carlo and Monte Carlo and showed him what I've got. I've been impressed by things that I've seen, some things that I'm gonna to me. I've been to paradise, but I've never been to me. Hey, you know what paradise is? It's a lie, a fantasy we create about people that places us with life into. But you know what is sweet is? It's a little baby girl, and it's that man you call his partner. The same one you're going to make lots to. That's true, that's love. Sometimes I feel crying for unfortunate and I don't see I never knew I'd be better from this sleep. I've spent my life blowing this song, worrying because the best to be free. I've been to paradise, never been to paradise, never been to Yay! Happy Mother's Happy Mother's Day, FNM Yes, Cookings. Maraming salamat. Thank you so much. Ayun. Malapit ka bagay na pala bagay, mag Mother's 3 Day hours. kasi may mother dyan. Oh, ayan. 7 million in the house. Nabanatan mo na, Jen. Uy, ikaw na. Ako. Ay, Di ba si alternate host pala, tayo? hindi kakanta. Alternate. Alternate. tayo. Tayong dalawa lang. Si host makikinig lang, papalakpak. Ano ba yan? Ang swerte talaga ng Yay! host. Vlog ni Love. Hi, Vlog ni Love. Hello. Ayan, vlog ni Love. Happy Mother's Day po. Ayan, wala pang panty si vlog ni Love. Ako yung taga-baba ng mga link niyo. Ano ba yan? Itong aking mga fans ko. Ayaw nang humintong tumawa. Kala mo, ano? Ayan, sige. I-try ko kung kaya ko itong kantang ito. Covers PH. Ano, kasama pa si Covers PH. I came to you and never asked
too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's used. I can do so much for you. I want you having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep a love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. That I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not through. I can do so much for you. I want you having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. Yeah. Ayun. Galing. Ayan, maraming Galing, salamat galing naman sa talaga. papalakpak. Wala Wala ba nang kayong mga katulad. kamay? Oo. Pag akong kumanta at nandyan na sa patay, nasawayan na. Uy, Bakit? wag naman. Magaling Dapat yun kumanta eh. na-appreciate. Sumasaway ba yun? Si ano, Dizim? Ako ang sinasaway niya. Bakit? Hindi dapat Kasi ina-appreciate diretso niya lang, yun. diretso kasi, hindi, yan siya kasi, pag kumanta, pinag-aaralan. Eh ako, diretso, pag anong kaya ko lang, yun lang ginagawa ko. Okay yan. Okay lang yan. Dapat, Ay, nako. Hindi. Ano talaga? Dapat pag-aralan daw ang kinakanta. Yan lang, para hindi mapahiya. At may tuwad na isa nga. Uy, walang problema yan, uy. Sadyang may mga tao lang na ganyan. Oh, 'di ba? Gusto ko na naman si Chris ang marinig na kumanta ngayon. May gas! tama. Dapat kakanta din yung host. Oo Kami nga. nawala na kami ng boses dito. Bahalag Wala na nagkayabang kaming yabang. boses, sis. Ikaw na ang kakanta. It's your turn. Ay, Ilocano na kantahin mo. Nakatulog kasi. Abo, nakatulog ka sa magtatatlong oras mo na dito. Hindi, nakatulog ako nung tawag dito. Nung namigay si Lord ng talent. Ano ba yan? Ganun ba yun? Oo. Hindi ako nakasalo. So, yun ang sinasabi na
marunong tayong kumanta, kaya lang, hindi natin pinagpraktisan, o diba? Hindi kagaya ni Jen. Isa nga lang, lumalabas na yung tunay na boses. Ano nangyari sa iyo dyan, Jen? Dapat yung totoong boses talaga, hindi na pinapraktisan. On the spot, Jun. On the spot. On the spot. Ayan. Sige na. Ariyahan mo na dyan. May gas. Oh, ayan na. I don't wanna talk. Teka, parang may sa ano ko, sa karaoke. Hindi na yan boses ko. Sandali lang. Di kami tumatakbo. Dito lang kami. Stricto si si Dizem. Asan ba si Dizem? Hindi pa nakatayo sa higaan. Madaling araw na nagising. Ay, sorry. You're enchanted by your own soul. Sandali, parang hindi ko gusto tong kanta. Hindi kasi ako handa. Ano ba yan? Ingay ng mga anak ko. Naglalaro ng computer. Ayan, 3 oras ka na. Oh, baka napagod na kayo. Ano na? Ano? Ano yun? Naghanap talaga si Jen ng ano. Natahimik. Ayan na. Ano, papalakpak na ba ako, Jen? Nag-apply ka na, kapsat na? Oo, nung the other day, kaya nagkakaproblema doon sa sige lang. Nagka-problema kami dun sa level 2 kasi noong unang kita pa lang ni James, nagtaka siya, may mukha ko, tapos may pangalan ng ibang tao. Yun, pagkagabi, pagka next day, na-disapprove. So, tinawagan namin yung may-ari. Kasi baka pag tinanggal namin yon, pakapatid channel niya maapektuhan. Then, yun nga, Phoenix nila. Pagkabukas na disapprove na naman. Kasi lumabas na naman na nag-link yung AdSense ni James sa akin kahapon. Tinawagan na naman namin yung isang kaibigan namin. Siya na ang nag-apply. Binigay na namin yung
Inaantayin mo na ate, wag mo titingnan ate, ako ang magsasabi sa'yo. Sabi niya gano'n. Pwede bang i-apply? Kasi sabi nila after a month, saka ka lang pwedeng i-apply ulit. Hindi, ano kasi yun sa level 2 pa lang ako. Oo. Sa level 2 pa lang. So, Sa dapat Google doon AdSense sa pa lang. Sa Google AdSense pa lang. Doon pa lang. Tapos, ewan ko lang. Kasi, ang nangyari kasi nitong cellphone ko, ginamit ni James nung nag-live siya nung birthday nung yung youngest namin. Dito siya nag-sign in ng kanyang Google account, kaya siguro nag-conflict. Tapos, kaninang madaling araw lang namin nakita na paano siya i-clear. So, na-clear naman. In-applyan ulit ng kaibigan namin. Sabi niya, huwag ka muna magbubukas sa atin, maano ka lang. Tingnan sa ako na magsasabi, sabi niya ganun. Lunes sa Lunes pa yan. Kaya Malalaman nga, niyo. sabi ko sa kanya, hindi lalabas ang resulta yan mamaya kasi tulog si Lolo. Tumawa siya. Oo, weekend. Oo. Yun nga. Makabukas or ano talaga, ano niya naman siguro na walang problema ang channel ko kasi sumasagot siya kaagad eh. Hindi yung kagaya ng iba na after 3 days pa, 2 days after. Yung sa akin kasi, right away, walang 24 hours, may reply na siya. Kasi nilinisan naman niya ni James yung aking channel bago siya nag-apply. Eh siya naman talaga ang naglalaro ng aking channel. Oo. Siya ang gumagawa. Pati yung live na wala ako, madaling araw, tulog ako. Minsan nagkagisingan ko, ako nagre-reply. Ganon. Waiting na lang. Tapos, dalawa na i-maintain niya. Meron na yung pin ni Gizen? Si James? Ha? Meron na yung pin niya. Pin. Merong pin? Hindi dumating yung kanyang pin. Nag-manual siya. Pang-apat niya na request, nag-manual siya. And then after 4 hours, nag-reply na pumasok na yung kanyang sweldo sa kanyang bangko. Ganun lang. Oo. Ang BDO ba, pwede rin mag-apply? Oo, pwede. Mabilis lang wala naman akong yung BDO. 100, kapag mag-apply kami ng BDO, 100 lang yung kukunin. 100 na? 100 pesos. Mag-a-apply ka, 100 pesos lang? Kapag kukuha ka ng bank account ng BDO? Oo. Wala naman. Anong sasabihin doon? Sabihin mo lang mag-apply. Depende kung ano. Meron din silang yung Visa, tapos meron din sila ng Mastercard. Ganun. Hindi mo sasabihin na yung 2,000 yung mga ganon? Depende ikaw kung ano ba yung kukuha ka ng BDO mo? Na bank account? Oo, instead na sa Metrobank. Kasi oo, madali same lang pala. Madali lang, basta may ID ka lang. Dalawang ID or isa lang tapos may marami ka naman sigurong ID diyan. Mabilis lang siya, 1 month makukuha mo na kapag mag-apply ka. Ang problema ko kasi ang bangko namin ngayon dito until 3 PM lang. And then ako may work ako 7 to 3. Walang time out na yung 1 hour na yung tawag niyan, break. Meron kami break 30 minutes pero bawal lumabas. Depende sa iyo kung gusto mo talagang lumabas kahit bawal lumabas. Mag-comply ka. Magko-comply talaga ako. Ano ba yan? Bawal lumabas? At naging million ang views ng bawal lumabas na yan? Ano na, Jen? Baka nakatulog ka na dyan, ha? Wala pa akong nahanap. Ang hirap maghanap ng kanta. Talaga, wala akong nahanap. Sandali.
Bawal lumabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Sige, ako na lang muna. Kala mo sinong singer, no? Ayan, ikaw muna. Tagalog na naman tayo. Tagalog Sunday's best. Kung tayo'y matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y agad at yakapin? Hanggang pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, at kung pa kaya ibigin mo, kang maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ay ang pag-ibig ko lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ano nangyari? Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang tina ng buhok ko. Anong kulay yung tina mo, sis? Anong kulay ng tina mo, May sis? adlib pa. Anong kulay daw ng Pumuti na yung kape na buhok ko. Ayan yung kulay ng buhok ko, puti. Tingnan mo yung profile. Akin yan. Yan, pumuti na naging blonde. Uban. Uban ang gawas. Na-fade naman. Uy, nagplan ako na pakulay ko talaga yung buhok ko. Kasi Wala sobrang kang itim white eh. hair? Wow, Meron. sayang. Masisira. Uban, may uban ako. Pero hindi marami. Ano lang, minsan-minsan lang. Tatatakot Ayaw, na sa- ako makikita yung uban. Ano, wag mo munang ipaano kasi once pinakulayan mo yan, masunog kasi yung ating, ano yan, parang hair protector. Yung sa akin nga eh, nung pumuti yun, pinakulayan ko. Ngayon, pag nawala na yung kulay, parang ang mistisa. Naka-highlight yung white hair. Hayaan mo muna yung white hair mo kung kukonti lang. Sayang yung buhok mo. Kasi maapektuhan lahat, masira dahil sa medisina. Ready ka na? Oh, ready na. Sure. Ayan, sige. Let's welcome Simply Jen.
May pa-intro po. Buti ka dyan, meron kang V8. Para pampa-concert. Pang paano? Pang mga concert king and queen ko, no? Darling, can't you see what losing you has done to me? I'm not the same girl I used to be. Have you changed of heart to leave me standing in the dark? Don't let confusion keep us apart. Come back to me, and I'll guarantee all the tenderness and love you'll ever need. This time I'll be sweeter. Our love will run deeper. I won't mess around. I won't let you down. I'm feeling me. Have faith in me. Since you've been away, I haven't seen the light of day. I'm lost without you, can't find my way. So you want to bear and let me show how much I care. Say and answer my prayer. Come back to me, and I promise I'll be everything is so bright, and now you're home light. This time I'll be sweeter. Our love will run deeper. I won't surrender. I won't let you down. Have faith in me. Have faith in me. Yes, I yes, have faith. In me. Diba? At narinig mo pa yung kanta mo kanina? Galing. Nakantok na tuloy ako sa kanta ko. Ayan. Ang maglalasong daw mamaya si Krishna. Ay! Anong Ala, hoy? wait na pala. Pwede. Anong hoy? Hoy, hoy. Hoy, hoy, buloy. Ano yung katang yan?
Oo, pwede na. Uy, naka 3 Ay, hours na, hindi ako oh, marunong grabe. kumanta, oy. Sorry, Marunong oy. kang kumanta. Grabe, naka 3 hours na. Oo. 3 hours. Huwag mo yan, no, sagad kasi mamaya babawasan pa yan ni Lolo. Minsan ginagawa ko 3 hours and 30 minutes, ganon. Yung aking mga last LS is 6 hours, almost more than 6 hours pa lang. Ayan. Nasaan na? Nasaan na yung mga tao? Nagsiliparan na. 5 million in the house. Ito, pang Sunday's best. Love me with all of your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you give me all your kisses. Every winter, every summer, every fall. When we are far apart, oh, when you're near me. Love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Ano yun? May naghihiling. Si Trixie yung aso na. Lakas talaga. Oo, malakas talaga siyang humilig. Promise me this, that you give me all your kisses. Every winter, every summer, every fall. When we were far apart, or when you're near me. Love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Ayun, galing. Ayan. Nahuli na naman ang aking mga fans. Grabe aking fans, so grabe makapalakpak. Si Simple Jen. Ayan na. Ayun, Ano ang na? galing. Baka na kayo. Anong ulam natin dyan, Kapsat? Kanina, nagluto ako ng itlog na may hotdog. Ayun, no? Yun ang inulam namin. Tapos Itlog na meron may pa akong hotdog. ginisang uyap dito. Sarap talaga. Bababa na ako. Thank you. Bye-bye. Bye! Good night na dyan sa iyo. Oo, 11:25 PM na dito. Ay, tignan mo. Kung pupuyat na. Bye, Sisi. Thank you. Bye-bye. Thank you, guys. Thank you. God bless. Thank you, sis. Bye. Yeah. Bye.
Hello, Chuchay. Thank you, thank you. Ayan, mag-end na rin na kay ano, may 6 pa. Ayan, thank you guys. Bukas ulit tayo magkikita. Thank you guys. Thank you and God bless. Bye. Ma'am, sige. Ipipin ko yan, Chuchay. Wait lang, mamaya na lang ako mag-end. Ayan, nakapin na, Chuchay. Thank you. Hintayin ko lang na may magtamsak ng iyong ano. Sis, dikit na kita, Chuchay, kay Mami Jorbita. Kay Mami Jorbita. Bakit ganito ito? Ayan, thank you guys. Mag-e-end na po tayo. Thank you, sis Chuchay. Thank you. Wait lang, tamsakan ko yung premiere mo bago ako mag-end. Happy Mother's Day. Ayan. Ayan, natusok ko na, sis Chuchay. Thank you so much. Ayan, mag-e-end na ako guys ha. Salamat. Okay, madam, salamat. Thank you din. Bye. God bless everyone. Good night. See you ulit. Yes, see you tomorrow, Sisi. Mag-LS din ako bukas. Bye.